Doon na lang tayo bumili, oh. Ah, Tokyo, Tokyo. nakatikim ka doon na? Hindi. Tokyo, Tokyo na lang. Siya nakatikim. Sabi niya noon, pakain. Yan na. Ay, totoo mong mukha. Ibigay niya talaga. Yan lata nag-ano ka, oh. Sa baba naman. Ah, naka-ano ba yan? Isa ba? Nandiyan yung cards mo sa'yo. Spide. Happy. Pwede ka na mag-mirror selfie. You are mirror picture. Mirror selfie. Kailangan mag-mirror para makita talaga. Hindi ba yung iba ka ganyan? Talaga sinasadya. Ano yung ano mo, balahibo mo, ano mo? Anda kang pagpalawin. Mga bata o para sila. Ginagano? Hawakan din kita dito para hindi ka mawala. Bagay may 200 ka naman dyan, may pumasahe ka naman. Ano pagkain ni Benz? Jollibee. Yan si Benz wala. Ha? Happy tanong mo kung ano oras na. May message. Kanyang casing, di ba ko nag-expect na ang dilaw yun? Yung casing na yes, sir, dito. Kami naman na kayo. Yes, sir, dilaw. Ayun. Saan? Lugungin. Ganyan, di ba? Ano ka rin ang ganda mo? And 5 days po. Hey ma'am, servings niyo po, breakfast. Ka pa, wala, oranda ka. Dapat yun nang binili ito siya, malaki. Sino ba dyan na ano?
dami niya pero siya. Ah, makatayin. Itong burger. Ulit ka. Naog. Isang ganun, tapos ganun tayo, tapos dito tayo dadaan. Hindi, iba rin. Siya nga yun.